ang video ko na ito ay para sa aming mga OFW, kasi nabasa na namin yung mga bibigyan, yung bagong guidelines ng DSWD. Tapos nakita namin doon, nakita ko doon na kapag ang spouse o yung nasa abroad ay wala nang makukuha yung family. Ang tanong ko dyan, bakit, gaano ba kalaki ang kinikita ng OFW na hindi nila bibigyan? Bakit kailangan, bakit kumbaga na itsepera kami na tinatawag ninyong bagong bayani? Ito yung tanong ko, kasi nung nag-usap-usap kayo, bakit parang wala man lang representative ang OFW? Parang tinapon nyo kami ng ganyan ba? Eh, hindi naman kami mayaman. Hindi naman kami ganun kalaki na... Actually, eh, yung damit ko nga lang, eh, oh, butas-butas, oh, nasa abroad dito. Oh. Diba? So, ibig kong sabihin, wala po kaming pera na nasa abroad. Ngayon, naka-lockdown pa din kami. So, paano namin mapapadalhan yung family namin para meron silang pambili ng pagkain? Ano ba tingin nyo sa OFW? Eh, kaya nga nandyan yan sa labas, eh, kasi nga walang pera, diba? So, dapat, sana, isipin ninyo yung binabanggit ninyong OFW, eh, ang mga yan, wala din pong pera. Naghahanap din po ng pera. Eh, akala ko ba mahal nyo yung mga OFW? Bakit, engineer, DSWD Bautista, bakit hindi mo naisip ang OFW? Porque ba't, eh, yung ibang katulong nga, eh, di ba, hindi sumasahod, umiiyak, meron pong ang pinapatay. Tapos, iniisip ninyo na maganda ang buhay nila. Hindi kayo makatarungan mag-isip, eh. Dapat, ito sana makarating, pakishare, sana kung may mag-share, ito ay laban ng OFW dito sa mga utak na mga namumuno na walang puso. Ano ba meron, di ba, si Cayetano, si Congressman Cayetano, sinabi niya, mabibigyan lahat. O, tapos biglang meron kayong guidelines, DSWD, tapos wala na itong kwan, sa wala nang maibibigay sa ano yun, sa pagkapana sa abroad yung asawa o yung nanay, ang anak ng nanay is nasa abroad. Bakit hindi kayo mag-abroad at mag-apply kayong katulong, mga laborer, mag-apply kayo para malaman ninyo kung meron nga talagang pera ang isang nag-a-abroad? Eh, ang problema naman sa inyo, porket sumakay na ng eroplano, may pera na. Oh, ngayon, pumunta tayo sa computation. Ang computation ko, marunong po ako mag-compute. Ang computation ko, sa 200 billion, do alam ko na 200 billion plus yan, against household of 19 million, sa Cayetano is 18 million lang. Sa akin is 19 million na. Sa 200 billion against 19 million households, alam mo kung magkano ang nakukuha? Buong Pilipinas. Ang nakukuha niyan ay 10,000 plus pesos dapat. Kasama si Lucio Tan dyan, kasama na dyan si Ayala. Mabibigyan mo yan dyan sa 200 billion. So, bakit, anong ginagawa ninyo na tinanggal nyo yung OFW? Eh, ilan lang naman kaming OFW? Diba? Oh, yung dyan sa Rizal, 60% lang daw. Eh, paano kung sa isang barangay, lahat ay qualified? Anong gagawin mo dun sa 40%? Anong gusto ninyong mangyari? Anong gusto ninyong gawin? Anong gusto gawin ng mga OFW, mayaman, na pumunta ka sa kusina nila, may makakain bang mga yan? Yung mga magulang nila? Magulang namin? Wala naman silang pera, yung mga pamilya namin. Yung iba lockdown din, hindi makapagpadala kahit gustong magpadala. Nagpapasalamat dahil merong ayuda ang government. Palagay ko nga, parang si President Duterte na lang ang matino. Mula dyan sa baba, wala nang matino sa inyo. Wala kayong pagmamahal sa tao.
Yan ang problema dyan sa inyo. Hindi kayo nag-iisip na maaring itong, na itong mga OFW ay nangangailangan din ng ayuda. Parang tinanggal nyo kami sa Pilipinas ba? Yun ang masakit sa amin eh. Yung tatanggalin nyo kami sa Pilipinas, pero pagdating ng yung sa botohan or ano man, absentee voting. Oh, sige, bumoto na kayo. Eh sana ito mapamakarating sa mas mataas, kung kanino man, sino man ang mas mataas, sana ma-share nila, ma-share. Ito ay para sa OFW na hindi pinapansin ng gobyernong ito. Hindi naman si President Duterte. Itong mga namumuno, especially itong DSWD, itong Dole, wala silang inisip kundi yung nandyan lang sa Pilipinas. Nandyan sa Pilipinas yung pamilya namin. Kami yung bumubuhay din sa ekonomiya ng Pilipinas. Tapos hindi nyo kami bigyan. Ito damit mo nga, sabi ko, butas-butas. Paano nyo sabihin ngayon na maganda ang buhay sa abroad? Paano yung sabihin na may pagkain ngayon ng mga pamilya namin dyan sa abroad? Sana naman, makarating sa pinakamataas, kung sino man yan, itong one ito, sana ang OFW alagaan nyo naman, bigyan nyo naman ng pansin. Ah, mga OFW namin, ito mga bagong bayani, hindi pwedeng mawalan ang pamilya nito, ganun sana. Hindi yung, nag-abroad si yung asawa, nasa abroad, hindi nabibigyan. Anong utak meron ka, DSWD Bautista naman? Oh, wala kayong puso kasi diyan eh sa taas, diyan din sa Rizal, ewan ko ba kung bakit yang 60% na yan kailangan ninyong. Saan kayo kumuha ng 60%? Ba't di kayo magbigay ng form lahat na para ngayon kung sino hindi pasado, tanggalin niyo. Huwag yung piliin niyo kaagad ng ganyan. Oh. Eh, sino ba nagsabi? Wala naman ako nababasang 60% dito sa binaba kanina ni Mampia. Mampiya Murato, yung nasa PTV4, walang 60%. Ito ang problema kasi, dapat sana nakikiusap kaming mga OFW, pansinin nyo naman kami, kasama din po kami yung naghihirap mga Pilipino, kaya kami nag-abroad para makapagbigay din ng konti sa pamilya namin, pero sa panahon ng COVID, gustuhin man namin, hindi rin kami makalabas. Ganun. Kasi sana, isama nyo naman kami sa bilang. Eh, isipin mo yan, saan nyo 60% of 200 billion, this is 120 billion, di meron pa kayong 80 billion, anong gagawin nyo sa 80 billion? Magkano lang naman ang makukuha ng OFW? Hindi naman ganun kalakihan. Actually, kasama na nga yung yung 19 million na yan, kasama na ang family ng OFW dyan. Tatanggalin mo pa ngayon yung 10 million na OFW o 500,000 o 5 million, ilan ba yan? 5 million, 8 million na, di ang laki nang itatago niyong pera. Anong gagawin niyo dun sa pera? Ang hirap, ito ang mahirap sa atin kasi itong mga namumuno, hindi nag-iisip nung nag-uusap-usap sila, DA, DOL, DSWD, walang representative ang OFW, tapos nag-come up sa ganito na lang. O, walang nakaisip sa OFW. O, ganito na lang. Ah, ito OFW. Huwag na natin kwanyan kasi may kwanyan, may pera. Sino nagsabing may pera? Kaya nga tumanda na kami sa abroad dahil wala kaming pera. Tapos ganyan ang gagawin ninyo. Eh sana naman, sana nananawagan ako kay President Duterte na tanggalin nyo po itong mga walang puso sa gobyerno nyo. Kayo lang naman yata ang may puso diyan. Yung sinabi ni Kwan, yung sinabi ni Sir Cayetano, hindi na nasunod. O binangga na nila. Kami, doon kami kay Senator Cayetano sa sinabi niya. Pumasok ngayon itong DSWD guidelines, nawala na kami doon. Nawala na rin mga magulang namin na pwede na pwede rin makakuha dahil yung anak nasa abroad. E di, wala nang matira sa inyo. Baka 20% na lang ng kuha ng ilan yan, 20% of 18 million. Yun na lang. 3.6 million na lang ang ibibigay nyo, ang bibigyan nyo. Doon mo naman kayong klase, kayong namumuno dyan. Eh sana naman baguhin nyo. Pwede pa naman baguhin eh.
ang laki ng matitipid ninyo sa halos 40% ng 40% ng 200 billion. Ipasok nyo yung sa OFW dyan, hindi pa rin kayo aabot ng 80 billion. Hindi nyo magagastos yun. Kukunti pa lang ang magagastos nyo dun. So, dapat yan, ibigyan nyo ang OFW, bigyan nyo rin yung mga magulang nila na nandun, kagaya ko, nanay ko, 88 years old. Eh, alangan namang hindi nyo siya bibigyan porket ang anak, eh, ako, nandito ako sa Middle East. Lockdown din kami. Nandun din sa kwan, nandun din yung ibang kapatid ko, nandun din, mas matindi dun. As in, wala na silang magawa. Tapos, biglang din nyo bibigyan dahil yung anak nasa abroad. Yung utak ng kwan, wala na talagang puso eh. Alam, pag pera na talaga yung mga Pilipino, yung mga yung natataas na ang pinag-aralan, nagiging bobo na. Nagiging bobo na. Kaya sana, panawagan ko lang sa ating presidente, kay Senator Cayetano, Congressman Cayetano. Congressman Cayetano, binaboy nila yung kwan mo, yung sinabi mo sa tao, sirang-sira ka ngayon. Wala na ngayon maniniwala sa'yo. Wala na maniniwala sa'yo sa sinabi mo dahil tinanggal na nila yung mga pinagsasabi mo kung saan naniniwala kami sana, napasok kami doon sa mabibigyan. Kaya mga OFW kong kasama, paki-kwan nyo ito, paki-share nyo ito para makarating doon sa taas. Magtulungan tayo dito para matanggal yung mga kwan, yung mga kwan dyan, yung mga walang inisip kundi ang magkapera. Maraming salamat, parang napahaba na eh. Thank you so much mga kapatid ko. Sana nga marinig tayo. Thank you. God bless.